Magandang araw mga kaibigan. Isang kwentong muli ang aking ibabahagi sa inyo na tiyak na magbibigay kilig, saya at inspirasyon. Pero kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng video. Pakiclick ng subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang upload. Sobrang naiinip ako sa loob ng classroom. Wala kasing teacher kaya medyo naboboring ako. At para hindi ako dalawin ng antok, I decided na kunin ang cellphone ko. May load ako ngayon so naisipan ko mag-type ng 11 digits number at sabay pindot ng ko. Hindi ko inaasahan na may sasagot pala sa tawag ko kaya nagawa ko itong pagtripan. Hello babe? Kanina pa ako naghihintay dito. Nasaan ka na ba? Akala ko ba sabay tayong uuwi? Nasa classroom pa rin ako ngayon. Sa room 3, building A. Sambit ko sa kabilang linya. Pinipigilan kong huwag matawa para sa ganoon maging kapanipaniwala ang lahat. Shit, who are you? Marimbigkas na ito. Boses panlalaki ang siyang narinig ko kaya mas lalo kong naganahan na pagtripan ito. Hindi mo na agad ako kilala, babe. Ang tagal na natin magjowa tapos ganyan ka? How dare you? Hindi ka sa akin makakaskor mamaya. I said, sabay end ko ng tawag. Halos sumakit ang tiyan ko dahil nagawa ko ng tumawa ng malakas. Maya-maya ay nagsiuwian na rin ang mga kaklase ko at ako na lang ang natira sa classroom. So hindi na rin ako nagtagal at kinuha ko na ang aking bag. Pagkalabas ko pa lang ng pinto, bumungad sa akin ang isang lalaki na nakasanday sa dingding. I guess may hinihintay siyang tao. Sinantabi ko na lamang iyon dahil nagmamadali ako. Nakailang hakbang pa lang ako palayo na biglang mag-ring ang cellphone ko. Nang tingnan ko ang screen, yung taong tinawagan ko kanina ang siyang tumatawag sa akin. Hello? Kinakabahang sagot ko. At last, I found you, babe. Wika nito sa kabilang linya. Teka. Masyadong malapit ang boss niya sa gawi ko. Hindi kaya yung lalaki nakasanday sa dingding ang natawagan ko? Dahil sa naisip ko, unti-unti ako napalingon sa akin likuran. Ngayon, nandito na ako. Baka pwede mo na akong paskurin mamaya, babe. Ngising sambit ng binata. Langiya, mapapahamak ako nung wala sa oras. Kakainis. It's you? Nauutal kong bigkas habang nakatingin ako ng diretso sa lalaking nakatayo. I can't imagine na mangyayari ang lahat ng ito. Trip-trip ko lang naman ang ginawa ko kanina dahil bored ako eh. Pero pusang gala naman at mukhang seryoso ng manyakas na ito ang kabaliwan ko. Oo, manyakas siya. Lataku pa lang sa itsura niya ang pagiging babaero. Sabihin na natin gwapo siya at matikas ang pangangatawan pero yung datingan niya para siyang adik. Unti-unti naman itong humakbang palapit sa akin kaya unti-unti rin akong lumalayo sa kanya. Langya talaga, natatakot na ako. Babe, I already have a condom. So anytime and anywhere, handa ako. Kaya huwag ka na magtampo dahil nandito na ako. Sinusundo na kita. Wika niya na ikinataas ng balbon ko. Sorry ha, pero wrong number lang natawagan ko. I need to go. Sad ko rito. Handa na sana akong kumaripas ng takbo but it's too late dahil nahawakan niya na ang braso ko. Ako yata itong hindi mo kilala, babe. Ngiting sabi niya. Talagang hindi kita kilala? Kasi sabi ko lang diba, na wrong call ako. So pwede ba, bitawan mo na ako? Dahil yung totoo kong jowa, kanina pa naghihintay sa baba. Pagpapalusot kong sambit, dumako naman ang paningin niya sa first floor at kibit-balikat itong tumingin ulit sa akin. You're being liar, babe. Wala rin tao sa baba, and I guess, tayong dalawa na lang nandito sa loob ng campus. Turan niya at dumako ang mata nito sa akin dibdib. Agad ko naman tinakpan ito ng isa kong kamay at matalim ko siyang tiningnan. Kung ano man ang binabalak mo, huwag mo na ituloy. Matigas kong bigkas. What you said a while ago? Papaskurin mo ako, babe. Don't you remember? Smirk na saad niya. Kilabutan ka nga dyan sa sinasabi mo. Hindi kita boyfriend, no? Pasigaw kong sabi. Nasabihin ko iyon,
Mabilis niya akong isinandal sa pader. At laking gulat ko naman nang ilapit nito sa akin ang mukha niya. Kung sino man yung boyfriend mo ngayon, hiwalayan mo na. Dahil simula bukas, girlfriend na kita. Mariingwi ka ng binata. Sa puntong ito, medyo natameme ako. Seriously? Baluyatan lalaking to? Marahan ko tuloy siyang itinulak para sa ganoon makabuelo ako. Do you think papayag ako na maging boyfriend kita? Na hindi nga kita kilala eh. Look at yourself. Hindi ako pumapatula sa adik. Mataray kong tugon. But still, hindi siya nagpatinag dahil muli niyang inilapit ang bibig nito sa akin tenga. Oo, adik ako. Adik ako? Pagdating sa'yo. So be ready babe, dahil hindi mo ako basta matatakasan. I'm Wayne Buena Vista, the leader of the Wild Tigers Gang. I'm also the owner of this university. Mahinang saad niya, kasabay ng paglayo na to ng bibig sa akin tenga. Kaya swerte mo, dahil natipuhan agad kita. Patuloy niyang sambit. Wala akong masabi dahil sumisink in pa rin sa utak ko ang lahat ng nalaman ko. Langya, paano ko ito malulusutan? Hingal na hingal ako nakauwi sa bahay namin. Hawak ko pa rin ngayon ang aking dibdib dahil sa bilis ng pangyayari. Yes, nagawa ko makataka sa kamay na lalaki kanina. May dumating kasing guard kaya nagkaroon ako ng pagkakataon na tumakbo. Buong akala ko pa naman talaga wala ng tao. Mabuti na lang at sumulpot si Manong. Siya ang naging savior ko sa mga oras na kailangan ko ng tulong. Iha anak, are you okay? Bungad na tanong ni mom sa akin. Nakita siguro nito ang pagkapagod ko dahil nakaupo na mismo ako sa may tiles. Yeah, I'm okay. Just don't mind me. Tipid na tugon ko. Are you sure? But parang namumutla ka yata. Hillary, siguro may ginawa ka naman kalukuhan ano? Panguhulang sabi niya. Napailing na lamang ako dahil sa sinambit nito. Ano pa bang aasahan ko? Kahit naman di ko sabihin ang totoo malalaman niya pa din. Anak, I just want to remind you na hindi ka pa nag-iisang linggo sa university na iyan. Kaya sana'y ayusin mong buhay mo. Kami itong nahihirapan ng dad mo sa kahanap ng school para lang matanggap ka. And now na meron ka ng pinapasukan, gumagawa ka pa rin ng mali. Mahabang litanya nito na may halo lungkot sa boses. Kahit medyo nangangalay pang aking paa, pinilit kong tumayo para hindi na mapakinggan ang ceremony mom. To be honest, I hate my parents. Sila ni dad ang dahilan kung bakit ganitong ugali ko. Nagbago ako dahil palagi nilang pinapakaalaman ang buhay ko. Iha, kinakausap kita kaya huwag ka naman bastos. She said. Blankong expression ang naitugon ko sa kanya nang lingunin kong muli siya. Maya-maya ay naramdaman ko ang pagdampi ng palad nito sa aking pisngi habang hinahaplos. I know until now galit ka pa rin sa amin ng dad mo dahil sa naging desisyon namin pero sana maintindihan mo kami. We're just doing this for you. Para sa ganoon magkaroon ka ng magandang future. Malambing na wika niya. Mapakla ko na pangiti at inalis ko ang kamay niya sa aking pisngi. Wala na magandang future na katadahanan sa akin mom dahil sinira niyo na. Cold na turan ko kasabay ng pagtalikod. Lumakad na ako papasok sa kwarto at nangihina ko umupo sa sahig. Napadako naman ang aking tingin sa kalendaryo na nakapaskil sa dingding. Isang buwan na lang pala. Isang buwan na lang pala ang natitira at ikakasal na ako sa lalaking hindi ko pa nakikita. Oo, matagal na itong napagplanuhan nila mom and dad. Kaya nagalit ako sa kanila. Nagalit ako dahil hindi man lang nila tinanong kung pumapayag ba ako. Palibasa, nalulugi na ang kumpanya namin kaya ibinigay na nila ako sa iba. Dahil sa naisip ko, biglang pumatak ang aking luha. Ni minsan hindi ko naramdaman na minahal nila ako. They never treat me like a daughter. Pakiramdam ko wala lang ako sa kanila. Sa kabila ng pag-iyak ko, tumunog naman ang aking cellphone sa bag. May isang message ako na-receive. Nang buksan ko kung kanino galing iyon, muling umapaw ang kaba ko. Naisahan mo man ako kanina. I will make sure na bukas, hindi ka na makakawala pa. Basa ko sa mensaheng natanggap ko galing sa manyakis na lalaki. Napahinga na lamang ako ng malalim at isinantabi ko na muna iyon. Wala na sigurong dahilan para matakot pa ako. I'm Hillary Pineda, kaya dapat lang na maging palaban ako. Kung kanina medyo tumiklop ako sa kanya, pwes ngayon, hindi ko na siya uurungan.
Mabilis na tumakbo ang oras, kaya sa pagsapit ng bagong umaga, agad akong bumangon sa higaan at tumiretso na sa banyo. Hindi na rin ako nag-almusal pa dahil wala akong ganang kumain. Kapag nakikita ko ang mukha nila mom, ewan ko ba't nakasanayan ko nang gawin ito every morning. Matapos kong suotin ng uniforme, sumakay na ako sa aking motor. Nakalimutan ko kasi dalhin ito kahapon dahil sa pagmamadali. Pero ngayon na may atraso ako sa manyakas na iyon, kailangan lagi ko itong dala. Kaagad kong pinaharurot ang motor patungong campus. Kung titingnan, halos kulay itim lagi ang sinusuot kong damit. Ang astig kasi masyado kapag ganito ang postura ko. Ilang minuto lang ang itinagal at natuntun ko na ang university. Kaso sa mga oras na ito, ibang-ibang aura ng mga estudyante lalo na ang mga babae. Ang talim kasi ng tingin nila sa akin na tila gusto akong sakalin. Napailing na lamang akong bumaba ng motor at pinili kong huwag silang pansinin. I know na masasayang lang ang ganda ko kapag pinatulan ko ang mga iyon. Dinukot ko sa aking bulsa ang isang bubble gum at ninuya ito sa loob ng bibig. Maangas ako naglakad sa hallway na animoy walang nangyari kahapon. I don't care kung makita o makasalubong ko pa may-ari ng university'ng ito. Wala na sa ugali ko ang tumakbo, no? And besides, pinagandaan ko ng aking sarili na haraping muli siya. Malandi ka! Sigaw na isang dalaga kasabay ng pagsampal sa aking pisngi. Naguha niya akong harangin sa daan at umeskandalo pa. Sa pagkakaalam ko, baguhan ka pala dito. Pero ang kapal din ang mukha mo para landiin agad ng ganoon si Wayne. Ano bang pinakain mo sa kanya at nagawa mong kunin ang loob niya? Galit na bulyaw nito. Inayos ko naman ang aking buhok at saka ko tumingin ang diretso sa mata niya. You know what? Hindi ako pumapatol sa mga low class pero dahil sa ginawa mo, mukhang madudungisan niya ang kamay ko. Big kaskot kaagad ko siyang sinampal ng malakas. Dahil sa ginawa ko, nagulat ang mga taong nakakita sa amin. At kahit narinig ko ang mga bulungan nila, mas itunoon ko ang aking atensyon sa babaeng kaharap ko. Hindi ko nakasalanan kung nakuha ko agad ang loob ni Wayne. Sasin mo yung sarili mo dahil pangit ka. Malditang wika ako sa kanya. Wow lang ha, kung makapagsalita ka, akala mo kung sino ka maganda. Hindi mo yata alam kung sino ako sa campus na to. Mayabang na saad niya. I am the only queen here. Sinasamba ko ng lahat ng estudyante dito. Kaya matuto kang gumalang kung gusto mong makalabas ng buhay. Patuloy nito na may pagbabanta sa boses. Tinatakot mo ba ako, Miss Queen? Kasi kung oo, hindi na yan sa akin umeepekto. Dahil ang takot na mismo ang natatakot sa akin. Kaya kung inaakala mong sasambahin kita, malamang hindi ko yun gagawin, no? Palaban ang sambit ko na may ngisi sa aking labi. Tandaan mo to, Reina ka lang, demonyo ko. Taas kilay kong sabi ulit. Hindi ko na inintay pa na mag-react siya dahil ako na mismo ang umalis. Pero sa totoo lang naguguluhan ako kung bakit niya sinasabi yun sa akin. Hindi ko alam kung saan niya nakuha ang pekeng balita na nilalandi ko si Wayne. Like daw, paano ko naman malalandi iyon kung kahapon ko palang siya nakilala? Inis ako nagpatuloy sa paglalakad at hindi ko na nagawang lumingon pa. Hanggang sa nadaanan ko ang soccer field kung saan maraming tao ang nagkukumpulan. Kaya ang ginawa ko, lumihis ako ng landas. Hindi kasi ako yung tipo ng babae na tsusmosa pagdating sa ganitong bagay. Pero bago pa man ako makalayo, may humawak bigla sa aking braso. Bro, she's here. Andito ang jowa mo. Sigaw na matangkad na lalaki na humawak sa akin. Langya, pakiramdam ko, ako ang naging sentro ng lahat dahil nagsitinginan sila sa akin. OMG, she's so lucky. Sana ako nalang sa ati girl. Masaya ako para kay Wayne, bagay sila. Iilan lamang yan sa mga narinig kong usapan. Halos hindi ko tuloy maigalaw ang paa ko dahil pa rin sa gulat. I told you babe, hindi ka na makakawala pa. Sambit ng binata mula sa likuran ko. At gaya ng aking ipinangako kagabi, matapang ko itong hinarap. Tigilan mo na to. Pagpapahiwatig ng aking mata gamit lamang ang pagtitig ko sa kanya. Ramdam ko naman ang kilig ng mga tao ngayon, lalo pat biglang lumapit sa akin si Wayne. Buong akala siguro nila girlfriend ako na lalaking ito. Babe, huwag ka na magalit. See, nag-effort pa ako para sa'yo, para lang mapatawad mo ko. And I hope na magustuhan mong ginawa ko. Malumanay na sabi niya tinuro ang malaki kong picture doon. Hillary is my girlfriend. Basa ko sa mga letrang nakadikit mismo sa larawan ko. Seriously, nagawa niya agad hanapin ang Facebook account ko?
Dahil ito pala ang rason kung bakit marami nagkukumpulan sa field. And also, this is the reason kung bakit sinampal ako ng babae kanina. Langiya. Hinigit ko naman ang kamay ng binata para hilahin ito palayo sa mga estudyanteng nakatingin sa amin. Nagkaroon tuloy ng issue sa pagitan naming dalawa. Nagtungo naman kami sa likod ng malaking puno kung saan hindi na ito masyadong kita. Kaya galit kong binitawan ang kamay nito at hinarap siya. Bakit mo ba ginawa yun, ha? Agad na tanong ko na may mataas na boses, pero tila wala itong narinig dahil nanatiling nakangisi ito na parang isang baliw. Pwede ba? Kahit ngayon lang maging tao ka naman? Asar na bigkas ko. Taong naman ako, ha? Taong gwapo. Mayabang natugon niya. Hindi ko alam kung saan ka humuhugot ng tapang para sabihin yan. Sa lahat ng lalaki na nakilala ko, ikaw lang yata ang gwapong-gwapo sa sarili. Gigil kong saad. At ikaw lang din ang babaeng nakilala ko na hindi man lang naakit sa akin. Pagsugunda nitong sabi na ikinatigil ko naman. Alam mo, Hillary, babae na lumalapit at naliligaw sa tulad ko. Kaya nagtataka ako kung bakit hindi mo ako matipuhan. Patuloy na wika ni Wayne. Hindi ko na problema kung hindi kita matipuhan. Sadyang hindi ako mahilig sa lalaking may buhok na pula. Para kang manok na isasabong. Panlalait ko sa kanya. And also, huwag mo ko itulad sa ibang babae, okay? Mataray ko sambit muli at iniwan ko na siya sa pwestong iyon. Hindi na rin ako nangulit pang magtanong tungkol sa ginawa niyang palabas kanina dahil nakakabwisit siyang kausap. Nagmamadali na ako sa aking paglalakad para sa ganoon, matuntun ko na ang classroom. It's already 8 o'clock in the morning at ilang minuto na lang ay magsisimula ng first subject namin. Sa sobrang pagmamadali ko, may nabangga tuloy akong tao dahil para mahulog ang mga dala nitong gamit. Sorry, hindi ko sinasadya. Natataranta kong bigkas kasabay ng pagpulod ko ng mga papel at libro. It's okay, miss. Kasalanan ko naman dahil hindi ako tumitingin sa daan. Because of the voice, napagtanto kong lalaki pala ang nakabangga ko. By the way, I'm Leonard. And you are? Hillary. Hillary Pineda. Sagot ko naman kasabay ng pag-abot ko ng aking kamay para makipag-shake hands. Hillary? It means ikaw ang girlfriend ng kapatid ko? Kunot noong tanong niya at pinagmasdan na maigi ang mukha ko. Huh? I was about to explain kaya lang muli ito nagsalita. Ikaw nga. Ikaw yung nasa malaking poster sa field. Anyway, ang ganda mo pala sa personal. Kaya pala ganun na lang mag-effort si Wayne sa'yo. Komplementong wika nito. Salamat pero hindi ako girlfriend ng kapatid mo. Baliw lang ang gagawa noon para palabasin sa lahat na magjowa kami. Sige, I need to go. Malilate na kasi ako. Mahabang litanya ko. Pinili ko magpaalam na rin sa kanya para hindi na humabang usapan. Naiirita lang ako kapag naririnig ko ang pangalan ng adik na iyon. Wayne's personal voice. Shit! Malutong nabigkas ko dala ng matinding emosyon. Marain ko rin hinawakan ng aking buhok kasabay ng pagsuklay ko rito. Gamit lamang ang kamay. Naalala ko tuloy ang sinabi ng dalaga kanina tungkol sa buhok ko. Manok na isasabong? May nasambit ko na animoy hindi ako makapaniwala sa naging komplemento nito. Sa buong buhay ko ngayon lang ako nakatanggap ng ganyang lait at sa babae pa talaga nang galing iyon. Wala ka pala pare. Talo ka ni Hillary. Kala ko ba isang oras lang makukuha mo na agad siya? Mukhang mahihirapan ka yata sa kanya. Sulpot na wika ni Anton mula sa akin likuran. Isa siya sa mga barkada ko na tumulong sa akin para gawin ang effort na ito. Napalingon naman ako dito na medyo nagsalubong ang kilay. Kapag ganoon na ang reaksyon ng aking muka, alam na nito na bad trip ako. Chill lang pare, sinasabi ko lang naman ang totoo. Gaya ng nakita ko kanina, palaban siya. Kaya hindi mo basta mabibiyag ang puso nun. Saad niyang muli. Can you just shut up? Langya, hindi ko kailangan opinion mo. Pagmumura ko naman. Sabi mo eh, sige maiwan na kita. Tangang sabi nito. Hindi na ako nag-aksaya pa ng oras na tingnan siya palayo dahil yung atensyon ko napunta kay Leonard. Naglalakad kasi itong palapit sa akin pwesto na may ngisi sa labi. Matanda siya sa akin ng 2 taon pero hindi ako sanay na tawagin siyang kuya. Para sa akin magkapatid lang kami sa dugo kasi ang totoo niyan, siya ang dakila kong karibal pagdating sa lahat.
Nakilala ko kanina si Hillary. And all I can say is, she's nice. Parang gusto ko tuloy mapalapit sa kanya. Latanya nito nang makalapit sa akin. Ganito siya kumanginis. Normal ang datingan pero ibang impact. Makinis ang kutas niya. Maganda ang pangangatawan at higit sa lahat. Malaki ang hinaharap. Siguro masarap siya sa kama, no? Ano sa tingin mo, bro? Patuloy na wika niya. Dahil hindi ko nagustuhan ang lumabas sa bibig nito, mabilis ko siyang kinwelyuhan. Huwag na huwag ka magkakamali na bastos sinulat ang girlfriend ko sa harapan ko mismo. Dahil sa oras na ulitin mo pa iyang sinasabi mo, baka mandiling bigla ang paningin ko sa'yo. Galit kong turan sa kanya. Salip na matakot ito, tumawa lang siya ng nakakainsulto. Girlfriend mo? Bro, nananaginip ka yata. Hindi mo girlfriend si Hillary. Siya pa nga ito nagsabi sa akin na hindi kanya boyfriend. Iiling-iling na saan nito kasabay ng pag-alis ng kamay ko sa kwelyo niya. Kaya walang rason para magalit ka sa akin ng ganyan. Masyadong mainit ang ulo mo, Wayne. Babae lang yun. Kalmadong sabi ni Wenard. Pero hindi ko inaasahan na may kasunod pa pala siyang sasabihin. Sige, ganito na lang. Dahil kapatid kita, ako na lang mag-a-adjust. Kapag natapos mo ng ikama si Hillary, mas mabuti kung ibalato mo naman siya sa akin. Pasegunda nitong wika. Hindi na ako nakapagpigil pa kaya agad ko itong inambangan ng suntok. Napalakas yata ang pagkakasapak ko dahil dumugo ang kanyang labi. Shit! Wayne! Are you out of your mind? Ba't mo ba ako sinuntok? Bulyaw ni Leonard sa akin. I told you! Wag na wag mong babastusin si Hillary! She's mine! At kahit anong mangyari, hindi ko siya ibabalato sa iyo. Kaya matuto kang rumespeto sa pagmamay-ari ng iba. Lalo na kung akin yun. Huling sad ko rito at saka ko siya tinalikuran. Si Leonard, ang pagiging gago at babaero noon ay nasa loob. Hindi mo mahahalata sa panlabas nito dahil ibang ugala ay pinapakita niya. Pero kapag kaming dalawa lang ang nag-uusap, lumalabas ang sungay nito. Hillary's personal voice. Sa wakas, nakarating na ako sa room namin. Medyo malayo din ang nilakad ko dahil yung parking ng motor nasa gate kaya no choice ako kundi ang maglakad. Hindi na sa akin bago ang mga tingin na nila kasi alam ko lumaganap na ang peking balita tungkol sa relasyon namin ni Wayne. Kung sa bagay, pagmamay-ari nga pala nila ang university na ito kaya ganoon na lamang siya kasikat dito sa campus. But I don't care. Wala akong panahon para sa lalaking iyon. Umupo na ako sa aking upuan. Wala pa yung teacher namin kaya masyadong magulo ang mga kaklase ko. Narinig ko rin na pinag-uusapan nila ako pero hinayaan ko na lamang ito. Hanggang sa bigla silang nagsitahimik at bumalik sa kanya-kanya nilang pwesto. Na-curious naman ako kaya't napalingon ako sa may pinto. Buong akala ko sa teacher na ang dumating but I was wrong dahil nakita ko ang babaeng nanampal sa akin kanina na nakatayo doon sa pintuan. Good morning, Queen! Masiglang bati ng mga kaklase ko. Hindi ako tumayo at nakipagsabayan na batiin siya. Like daw, wala sa vocabulary ko ang respetuhin ng isang eskandalosa. Tunog ng sandals niya ang nangibabaw sa bawat pagtapak nito sa sahig. Maya-maya, nahinto ito sa aking harapan. Napataas naman ang aking mukha para tingnan ang itsura niya. Ang tindi mo rin, no? Talagang hindi ka tumayo at gumalang sa akin. Taas kilay nitong sabi. Sino ka ba sa tingin mo? Mapanghamon kong bigkas. Masyado ka yatang makakalimutin. But fine, ipapaalala ko sa iyo kung sino ko. Ngising wika niya at ibinuhos sa akin ang iniinom niyang iced tea. Ayan, baka naalala mo na. Muling sambit ng dalaga. Tumayo naman ako at demonyong umiti sa kanya. Ito lang ba ang kaya mo? Napaka low class mo talaga. Nagtataka tuloy ako kung bakit naging Reyna ka dito. Samantalang pang-alipin ang postura mo. Sad ko sa babae. How dare you? Ang tapong mo rin para pagsabihan ako ng ganyan. Sino ka ba sa inaakala mo, ha? Galit niyang turan. Sino ko? Seriously, tinatanong mo pa ba yan? Natatawa kong tugon, pero ilang saglit lang. Dahan-dahan ko siyang inikutan habang hinahawakan ko ang buhok niya. I am Hillary Pineda, the girlfriend of Mr. Wayne, ang may-ari ng university na ito. So next time bago ka pumutak, kilalanin mo mabuti ang babanggain mo, ha?
Patuloy kong sabi habang tinatapik-tapik siya sa balikat. Dahil sa kahihiyan na natamo niya, nag-walk out itong bigla. Ngiting tagumpay naman ang umukit sa akin labi. Kahit kailan talaga, walang nakakatalo sa akin. Pero teka, tama ba yung sinabi ko? Bakit parang ipinarating ko sa lahat na girlfriend nga ako ni Wayne? Ay, bahala na nga. Lumabas na rin ako ng room since basa ang damit ko. Kailangan ko pumunta ng locker ngayon para kumuha ng extra t-shirt. Binilisan ko ang aking kilos kaya't agad ako nakapalit ng suot. Matapos nun, bumalik muli ako sa room. Sa pagbalik ko, saktong nandoon na mismo ang teacher sa unahan. Magalang naman ako pumasok at umupo. Okay class, meron akong good news na ibabalita sa inyo. The head decides na magkakaroon kayo ng masquerade party. At gaganapin iyo next week. Pag-anunsyo sa amin ng aming guru. Hiyawan at hilian naman ang namuo sa loob ng room. Halata sa mga boses nila ang pagka-excite at ako lang ang walang reaksyon. Hindi kasi ako mahilig sa mga ganyan. Kahit sa mga dati kong university na pinasukan, hindi ako sumasali sa mga ganyang party o ball. So I hope na lahat kayo makapunta. Especially you, Miss Pineda. Nagulat bigla ako nang marinig ko ang pagtawag ni ma'am sa aking apelido. Kunot-noo ko siyang tinapunan ng tingin. Inaasahan ka ng head na makarating. To be honest, ikaw ang dahilan kung bakit gusto niya magkaroon ng party. He wants to meet you in person. You're so lucky, Hillary. Kaya huwag mo nang palampasin ang araw na iyon. Ngiting sabi nito. Kumabog ng mabilis ang aking puso dahil sa kabang naramdaman ko. Bakit gusto niya akong makita? Sinong head? Kilala niya kaya ako? Mga katanungan ang gumugulo sa isipan ko. Hindi ko pa kasi kilala ang head sa university na ito dahil baguhan ako. Labis naman ang sayang umapaw sa damdamin ko nang masilayan ko kung tungkol saan ito. It's all about Queen and Hillary, ang mainit na sagutan na naganap sa classroom. Natutuwa ako dahil narinig ko sa video ang mga sinabi niya. She said to everyone na girlfriend ko siya and because of that, wala na siyang takas pa. She's totally mine at wala nang pwedeng humadlang sa amin. Mas lalo tuloy akong naganahan sa mga oras na ito. 2 hours ang itinagal bago natapos ang lahat para sa pag-aayos ng buhok ko. Ibang Wayne looks na ang bubungad mamaya sa mga estudyante. Chuck na magtitilian sila kapag nakita nilang ganito na ako. Thank you and keep the change. Pag-abot ko ng bayad sa babae, kaagad na ako lumabas ng salon at sumakay sa aking kotse. I can't wait to see the reaction of Hillary if she saw me like this. Dahil sa naisip ko, napangiti tuloy ako na nagdo-drive patungong university. Gaya ng inaasahan ko kanina, pagkababa ko pa lang, gulat na sila. OMG! Ang hot ni Wayne sa black hair niya! Bagay na sa kanyang buhok na yan! Wayne! Notice me! Sigawan na tilian nga nangyari sa loob ng campus. Masyado talaga silang patay na patay sa akin. Diretso lang ako sa paglalakad at tinungo ko mismo ang room ni Hillary. Sakto ang nadatnan kong nagtuturo ang guro nila sa unahan. Maganda umaga. Maginoo kong pagbati. Lumingo naman sila sa aking gawi at makikita ko ang galak sa mata nila. Pwera lang kay Hillary. Wala kasi itong expression na tila ba dad man lang ako sa kanya. Mr. Wayne, ikaw pala yan. Hindi agad ako makapag-react dahil akala ko'y kusino. By the way, may kailangan ka ba? The teacher asked me. Ngumiti lang ako kasabay ng pagpasok. Actually, meron akong kailangan, ma'am. Kailangan ko lumipat sa section na ito. I said directly, lilipat ka dito? Kunod noon na tanong niya pero tanging pagtango lang ang naitugon ko. Mr. Wayne, di ba engineering ang kinukuha mo? Masyadong komplikado kung lilipat ka dito. Education ang course na ito at malayo sa gusto mo. Muling sabi ng guru. Exactly, ma'am. Malayo nga sa gusto ko na dito but it doesn't matter anyway. As long as kasama ko ang jowa ko. Sweet na aking sambit. Kilig na kilig naman ang lahat dahil sa naging banat ko. Okay, Mr. Wayne, it's your choice. Ako nalang mag-aasikaso ng requirements mo para makatransfer ka agad dito. You can now take your seat. Wika nito. Mabilis naman ako umupo sa tabi ni Hillary at kinindatan nito. See, nagpakulay agad ako ng buhok para sa'yo. Para lang magustuhan mo ako. So I guess, you like me now.
Mapanukso kong bigkas. Yung buhok mo lang ang gusto ko, hindi ikaw. Kaya huwag kang asyumero. Mataray nitong tugon. I can't believe this. Yun lang talaga ang nasabi niya. Ibang klase talagang babaeng ito. Walang oras na hindi niya ako pinapahanga. Natapos ang discussion, umalis na ang guru. Akma na rin sanang aalis si Hillary pero mabilis ko siyang pinigilan. Sabay na tayong kumain. Treat ko. I insist. May pera din ako. So I don't need... Wayne! Oh gosh, andito ka lang pala. Kanina pa ako naghahanap sa'yo. Buti na lang at magaling ako manghula. Masayang sambit ni Queen nang sumulpot bigla. Hindi na rin na ituloy ni Hillary ang sasabihin niya dahil dito. So let's go. Sa labas na lang tayo kumain. Muling saad niya habang inaaya ko. And who do you think you are para ayain ang jowa ko? Malakas na wika ni Hillary. Nagawa nitong makipagtarayan kay Queen. Salip na sawayin ko sila, nasiyahan pa ako manood. Shut up, will you? Hindi ko ang inaaya ko, si Wayne. At pwede ba? Wala akong pakialam kung girlfriend ka niya. I just want to remind you, taste of the man ka lang. Magsasawa din siya sa'yo. Tugon ni Queen. Well, it's up to him kung pagsawaan niya ako. Pero habang nasa akin pa siya, wala kang karapatan na huwakan at kausapin ng boyfriend ko. Kaya, tabi. Bulyaw nito kasabay ng marahan niyang pagtulak sa dalaga. Hinawakan niya na rin ang aking kamay at kinaladkad akong palabas ng room. Just like, wow. I was so amazed of what she said.